So hello guys. So ito na, eh, may working gloves na tayo. So ang size ng nut natin ito is 39. So i natin kung paano yung pag-loose at saka yung paano yung paghigpit nito para hindi tayo magkamali mamaya pag tanggal natin. So lagi ugulay natin practice yon para imbis na paluwag eh pa sige pa lang gagawa. So sa 39 sa Shopee ko lang to nabibili yung wrench na to, mga paps. Mas maganda kung may mga run set kayo Para mas madali at saka or impact So since nawala tayo noon So ito lang yung gagamitin nating tools ngayon So yan So yan no, oh, yung paghampas natin So since na mag-isa lang ako So ihampas natin Make sure yung harap ng lining natin Is nasa kanan natin Kasi dun yung loose ng ating pag ano Pagpupok So naka ano lang to paps mga paps naka tao dito naka selfie camera tayo kaya medyo baliktad ang tingin nyo. So nasaan ko yan? Nasa kanan ko yan. So pag natin pag loose nyan nasa kanan dapat natin nakaharap itong lining na to. So naluagan ko na yan. So pinakita ko lang sa inyo. So bago mo tanggalin yung nut, so make sure lang na bigyan na natin ng sa pababa kasi pag di natin nilagyan to ng sa pababa may tendency na tumalon to kasi may spring to eh so dahan dahan natin pag ikot hanggang maluwagan natin tong nut na to at uh, i-push natin pababa so kung mag isa ka lang ganyan ang gagawin nyo apakan nyo lang yung side tapos yung isang kamay nyo tapos kung kaya nyo naman ikutin na ng kamay o may ganto kayong pang sa akin na ano, mas maganda para pag medyo napaluwagan niyo na, so ikot-ikutan lang niyo ng konti, kamay niyo na para mas madaling trabaho. So ayan guys, na mga paps na tanggal na natin. So ito, so tabi natin and then tanggalin natin dahan-dahan lang. Alalay lang yung pagangat mga paps para hindi tamaan natin yung para hindi natin tamaan yung trends na to mga paps. So ito yung tatlong lock ng ating clutch lining so make sure lagi yung mahigpit mga paps kasi minsan pag nagpapalinis kayo hindi nyo napapansin maluwag yan so may tendency na hindi maganda yung buka ng ating lining so ganito naman yung pag check ng ating mga lining clutch lining string natin mga paps so sundutin lang natin ng flat screw itong side ng ating lining kung bumabalik ba o hindi check check naman natin to makikita naman natin eh Saka mararamdaman natin habang tinatas natin kung maganda pa yung play ng ating clutch string. So, yan. So, so far, okay naman yung mga clutch string ng aking mot-mot. So, yan, paps. Basta make sure lang, paps, pag pinapabuksan nyo to, yung tatlong lock nyan, yung lining nyan, um, mababalik ng mas maganda, map mapipit na maganda natin yan. Kasi, pag hindi natin yan napit na maganda, talagang pangit, sobrang dragging ng ating motor pag mag-start. So at saka ito yung mga lining natin. So yan oh. So para madulas na. So konting liha lang yan mga paps. So hindi nyo kailangan lihahin ng lihahin. kasi mauubos yung lining natin yan. So dito na tayo. Tanggalin na natin tong spring. Ang ating torque live. Yan ay 1000 RPM. So nagpalit na ako. So yan oh. Medyo masikip pa. So yan. Goods naman to mga paps. So ito ang tatanggalin natin mga paps. So pahila lang to. Pataas yung pagtanggal natin. So yan yung mga bearing ng ating mga ang ating torque drive. So yan no. So kailangan tanggalin natin to, hilahin natin to pataas. So habang inihila natin to pataas, so so itwist it natin para mas madali nating mahila. So, parang madulas itong gloves ko mga papsa ah. <laughs> Wait lang mga paps ko, kuha tayo magandang buelo. So yan, basta yung pagtanggal nito paps, mga pahila lang and then it -twist nyo habang inihila nyo para hindi para masyadong mag-play siya kasi ano yan eh mayroong ano yan mga o-ring mga oil seal yan paps kaya mahigpit yan so kinamitan ko na tinanggalan ko na ng loves so madulas so ayan na mga paps so nakuha na natin so nawala na yung higpit niya. so ayan tanggal na natin no oh. pansin nyo mga paps yan yung ano yung grasa make sure lang pag maglalagay tayo ng grasa ng ganyan mga paps So, dapat high temp yan. High temp. Huwag kayo maglalagay mga ordinary na grasa lang kasi may tendency na tumigas yan sa loob kasi nag-iinit yan torque drive natin pag tumatakbo tayo. So, ito yung tatlong bulitas na sinasabi natin sa tuwing magtatanggal tayo ng torque drive. So, tanggalin lang natin yan. Dalawang ano yan, paps sa Magkasama yan. May bilog yan. And then yung parang Malit na turnil nyo. So, dapat lagi magkasama yung dalawa na yun. So gumamit lang kayo ng dong nose para mas madali nating hilahin. Wag na wag niyong iwawala yung bilog niyan. Yan nasa bulitas na yan. Yung maliit na yan na tinutusok natin sa torque drive taps kasi napaka-importante niyan. Yan yung naglalak sa torque drive natin tuwing nag-play siya sa loob. So tanggalin lang natin yung tatlo and then kaya, ah, madali nang paghiwalay niyan. Itong torque drive natin. So yung So kung kaya niyo naman may mga gamit tayo paps. so hindi niyo na kailangan pumunta sa shop. Na alam niyo naman sa sarili niyo na kaya niyo so bili lang kayo ng tamang gamit. And then yan mga grasa high temp na gamit ko diyan top 1 high temp paps. so yan oh. Pansin nyo, Paps. Ito yung male na sinasabi, torque drive male. At ito naman yung female. So, ito yung female, yung purong, ito yung may oil seal. Saka kauring Sinasabi, ito yung oil seal sa taas. Ito yung yan, ito yung mga O-rings, taas and baba yan. So, dalawang o ring so dalawang oil seal, isa sa taas sa baba. Diyan sa ating may female torque tribe. Ito yung female torque tribe natin. So, kaya tinatawag itong female siguro kasi nga tinutusukan ito ng male. Eh. So, linisin muna natin to mga paps. So, yan, gasolina naman yung pinalilinis ko dyan mga paps. Para tanggal talaga yung mga langis-langis. So, mas maganda linisin natin. So, yan, pre-sprayin nyo lang ng mabuti. So yan, so brushin natin itong female torque drive natin. So linisin natin. So bumili na rin ako ng brush na yan para sa pampalinis. Mas madali kasi trabaho natin mga paps pag may mga gamit talaga tayo. Huwag na huwag kayong maglilinis o gagala, gagawa ng ganyan, magdi-DIY kung wala kayong mga gamit. Kasi napakahirap mga paps kung wala talaga yung proper tools na pagtanggal dyan. Ito yung adong tatlong bulita. So Dalawa yan paps ha? baka maghiwala yan. So make sure na lagi yung itatabi sa maayos yan, baka magalaw. So mawala yung bilog niyan at saka yung parang maliit na tornilyo niya na pinapasok dun sa ating tortilla. So yan paps, so punasan na natin bago natin tanggalan ng o-ring sa oil seal para hindi madulas. So yan, gumamit lang tayong tuyong basahan mga papi. Punas punasan lang natin to mga paps sa uh, wag na huwag kayong magsasawang punasan kasi para hindi na yung ano maiwan yung mga grasa na dumikit sa ating mga torque drive kasi yan pag nilagay natin na may grasa may tendency na dumulas yung belt natin hindi maganda yung kapit niya sa belt natin so ito naman yung ating mail so kaya mail alam niyo na yan paps may tilos. So linisin din natin yan. Ito naman paps, wala tong o-ring, walang oil seal. So meron lang to ng bearing. Ito yung kinakabitan ng bearing natin. Bearing ng torque drive. So dalawang bearing yan mga paps. So papakita ko din sa inyan. So magkaka video din tayo yan mamaya. So manood lang kayo para sa mga simpleng mga technique natin sa paggawa ng pag-replace ng mga bearing sa mga oil seal ng ating torque drive. Uh, kasi may ibang mga shop mga paps na ayaw nila talaga mag-replay magpalit ng ganyan mas gusto nila na sabi mahirap so mahirap talaga paps kung wala kang proper tools na pagtanggal ng bearing yan so, kasi talaga napaka may susungkiting kang parang o oh, c-clip ata yan Nalock ng ating torque drive kaya talaga mahirap kaya yung iba na advise ng ibang shop na bumili ng bago so magkana naman paps napakamahal ngayon ng torque drive na yan. so o siguro mga 15 to 2000 ng third drive natin. Lalo na pag Aerox. So 'yan, linisin na muna din natin para sabay-sabay na nating tanggalin yung mga yung mga paps. So 'yan, punasan ulit natin mga paps after nating manuhan ng gas. malinisan natin para mas maganda ang ating trabaho. Para hindi dumulas. Para hindi na rin madumi. So pag tayo pala lang naglilinis ng sa sarili nating motor mga paps, ah, talagang maganda, matututo na tayo. Talaga malilinis pa natin ang husto. Ang, sa gustong linis natin mga paps. O so, yan, linisin lang natin yan mga paps bago natin trabahoin lahat. So basta lang may gamit paps, napakahirap talaga na pag walang gamit tayong mga especially nyan, may panungkit yan. Dapat meron kayong place na pang clip talaga, yung clip lock. So yan, salamat Shopee dahil kasi doon tayo bumibili lang. So ito yung papalitan natin ng mga oring mga paps, sa oil seal. Itong male at saka female naman. Yung male naman, ito naman yung walang oil seal. Puro ano lang yan, bearing. Bearing ng ating torque drive. Dalawang bearing yan. And then itong female lang yung may oil seal yan. Isa sa taas, isa sa baba. And then doon yan sa may bukana. And then yan, dalawang o-ring yan mga paps. Yung o-ring na to. So yan yung tatanggalin natin. So sungkitin nyo lang paps yan. Pag nasungkit nyo ng konti, i nyo lang sa pataas. Ayan. So tanggalin natin yan. So, ito paps, so, oh, yung ating oil seal dun sa may harap ng torque drive natin. So, yan. So, lang natin yung plasco prop. So, napakadaling tanggalin yan. Walang mahirap sa pagtanggal yan. So, huwag kayo matakot. Basta may pamalit kayong bago dyan. Kahit masira na yan. Kasi, papalitan naman natin yan. Ito namang sa taas. So, yan. So, Sungkit, sungkitin lang natin mga paps. Lumalaban yan. May lumalaban, may hindi. So, pag nakuha natin yung tamang pagtanggal. So, napakadali na lang yan. Sungkit-sungkitin lang natin. Huwag tayo magsawa hanggat din natatanggal yan. So, ayan nyo lang masira yan mga paps kasi may pamalit basta. May pamalit kayo, okay lang yan. So, kaya nga naman natin tinanggal kasi papalitan na natin. So, ayan o. Oh. Umangat na siya. So, pag umangat na yan, basta umangat. Napakadali na lang yan paps natin tanggalin. So, ito yung susunod natin. Itong orin niya. Dalawa yan. Isa sa taas, isa sa baba. Mga paps. So, yan. So, gamit tayo ng chani paps, para mas madali nating mahila to so hila hilahin lang natin so pag naangat paps so madali lang ipupush natin yan sa taas pupush lang natin so ayan mga paps so naiangat na natin to mga paps so kunting sundot lang and then ipush na natin so napakadali niyang paps once na maangat nyo lang yan so ayan so next natin yung isang oring paps dito sa may ibaba so yung oring yan dalwa yan yung medyo nag uh, pumipigil sa taas yung baba natin doon sa mga oil seal para hindi natin sila yung madali o magbungguan yung mga bakal-bakal natin. So top up, so nano na natin top up, so nangat na natin, so push lang natin to pataas. And then yan, kakalso ulit yan doon sa ano natin. So maliwan dapat ang inuna ko pala itong baba bago yung taas. So madali lang naman yan pop, so walang kaso tayo dyan. So yan, okay na. Natanggal na natin yung dalawang o-ring saka yung dalawang Oil seal natin sa ating female torque drive. So linisin ulit natin mga paps, tanggalin natin mga mga grasa na naiwan. So spray lang natin mga paps para hindi tayo mag para walang mga grasa para paglagay unit natin ng mga bagong oil seal natin eh mas maganda. So ayan mga paps. So okay na, nalinis natin. So ito na yung mga papalit nating o-ring, saka oil seal natin ulit so ito mga bago so ito bili ko lang sa shop ito mga paps so yamahan na rin yung brand para at least pit na pit talaga dun sa ating torque drive so ito nandito yung mga code nito paps so ito yung oil seal paps na dalawa so ayan, i-screenshot nyo na lang kahit i-search nyo na lang naman to paps sa ano sa shopee o sabihin nyo lang pang torque drive aerox torque drive oil seal, yan o, pares na yan dalawang o-ring, saka dalawang oil seal, ano lang yan, isa lang size nyan, dalawang isang size ng o-ring, isang parehas yung size naman ng ating oil seal so pag sinabi nyo lang, for torque drive ng aerox, so yan may code naman yan, so yan mas madali na nating palitan yan, itong mga luma natin, so tapo na natin 'tong mga paps so hindi natin kailangan na mura lang naman 'to nabili ko sa Shopee so siguro mga almost 200 lang 200 to 250 nakalimutan ko na yung presyo mga paps so search nyo na lang mga paps so linisin natin muna mga paps bago natin ilagay yung mga bagong oil seal natin so para mas magandang trabaho so yan ilalagay na natin yung o-ring natin mga paps so ito yung o-ring, so napakadali, mas madali ito mga paps, kesa maglagay, mas madaling magkabit. So yan, ilagay lang natin, iswak natin. So paikutan lang natin to mga paps. So unahin natin itong taas para paps, para pagbaba mamaya. So dire diretso na yung isang o-ring natin. So make sure na wag yung ano, wag nyong ibubuka masyado yung ating o-ring kasi baka malustred to mga paps. So yan, ano lang yan. So, ito naman, pangalawang o natin mga paps. Ito na yung ilalagay natin. So, yan. So, ilagay natin. Same procedure lang yan, paps. So, ibukan natin ng konti. Huwag yung persang-persa. Baka masyado mumuka. So, push lang natin yung pababa. So, pag may na naman niya man niya yung yung sa kanya paglalagyan dun sa baba. So, wala na yan. Okay na yan. So, next natin, paps. Ito namang oil seal natin sa taas. Yan, sa may bilog. So same lang din yan mga paps Madali lang yan push push lang Pok pok ng konti So walang mahirap sa pagkabit nito Yan o oh. masisira dyan mga paps So yan Make sure yan may may kanal Yan yung pailalim So ang nasa ibabaw yung may mga Tuldok tuldok na yan mga paps Yung dalawa dalawa so ma pa niyo naman yan pag kaya magkakabit kung alin yung nasa ibabaw is ang alin yung nasa ilalim. Pops. So, i-push lang natin yan ng dahan-dahan, paps. I-lapat lang natin ng gusto. Para hindi natin ma... Para hindi umangat, makuha natin yung tamang plat natin, yung pagkabit ng ating oil seal. So, yan. So, yan. Plat lang natin. Kahit kamay lang mga paps sa uh, gamitin natin yan. Kaya-kaya yan. Tapos, mamaya i-push lang natin ng mga pwedeng pang natin yan. Para mas lapat na lapat. So, ito naman yung sa kabila naman. So, ayan. Madali lang, same procedure lang 'yang paps. So, tanggalin natin and then ikabit natin. Ganun pa rin yan, mga paps. Kung alin 'yong may bilog na kanal, 'yun 'yung pailalim. And then kung alin 'yong may mga tuldok-tuldok-tuldok, so 'yun 'yung nasa ibabaw dapat. So, mga uh... identify natin yan, paps kung kayo gagawa talaga yan. Napakadaling malaman natin kung alin 'yung ibabaw at saka alin 'yung ilalim. So, yan. ikabit lang natin. Make sure na walang punasan muna natin, walang mga grasa na titira. So yan o, push lang natin ng konti mga paps. Konting gigil, konting pihit. Yan na. Napakadali magkabit po ng ating mga oil seal at saka o ng ating torque drive. So kung kaya natin, may, may gamit tayo sa bahay. Mas magandang kaya na lang para alam natin na kung paano natin ginagawa ang ating motor. At saka mas maganda pa yung ating uh, pa natin yung gusto nating trabaho sa ating motor basta may gamit lang mga paps walang imposible si natin na kaya kaya natin yung ginagawa nila din din sa shop yan konting push lang din natin mga paps itong mga oil seal na yan so yan para make sure na hindi na siya makatatanggal so ito na ito na yung ating bagong oil seal at saka o-ring ng ating female torque drive mga paps so yan So ito yung parang tatlong sinasabing tatlong lock or bulitas na sinasabi natin sa ating torque drive mga paps. So ito yung paps na sinasabi ko sa inyo. Yan yung bilog na yan, na yan dun sa pinaka parang tornilyo niya. So make sure lang paps na wag na wag yan mahulog. Once na mawala lang yung isa dyan, hindi natin makakababalik natin sa dati yung ating lock. Yan pa yung sa ating torque drive mga paps eh. Ito yung ruler niya, yung bilog na yan sa ating torque drive yung maliit na yan. So, linisin din natin. So, bago natin ibalik dun sa ating torque drive. So, same procedure lang yan mga paps. Kung paano natin natanggal, ganun lang din yung pagbabalik natin. So, bago natin ibalik yan mga paps. So, lagay na, ibalik natin sa ating female. Yung female natin dun sa male torque drive. Lagyan natin ng grasa. Para yun ang pampadulas natin. Yung high temp mga paps Huwag kayong gagamit ng hindi high temp dyan. Kasi matitigas yan. Basta grasang high temp mga paps na-recommended natin yan. Lagyan lang natin yung mga bulitas and then yung torque drive na yan yung sa gilid. makita nyo rin yan kung paano at anong gagawin natin yan. Ito yung tatlong bulitas natin so mga paps. So ito na yung male and female torque drive natin. So ikakabit lang ulit natin yan kung paano natin natanggal. Ganun pa rin yung pagkabit. So, ito na mga paps. Ibabalik na natin yung ating ano, yung ating email at sa mail talk tribe so ikakabit na ulit natin saan okay na malinis and then yan wala na silang mga grasa so lagi natin i-check yan natin mga pups so paglagay natin yan mga pups saka natin lalagyan ng grasa hindi natin pwedeng lagyan dun sa pinaka yan dun sa may mail nya sa may parang titin ng langis o grasa kasi possible na pag dyan natin nilagay pag umander yung ating belt possible na dyan kumagat yung ano natin yan. Yan ano yung and uh, belt natin, pwede na dumulas. So i-push lang natin yung pababa mga paps and then yung pagkabit ng ng lock niyan yung sinasabing bulitas. Yan, mahigpit niyan paps kasi bagong palit natin ng ano yan. So ititwis yan habang nilulubog nyo paps. Para mas madali natin ipalubog. So ayan mga paps. kaya medyo may laban yan kasi bago yung ating coil seal mga paps. So, yan. So, dapat make sure plat na plat yan bago natin lagi. Ito yung mga paglalagyan natin ng na mga bulitas, mga pops. Yung tinanggal natin na maliit kanina. So, dyan natin lalagay ulit yung tatlo. Make sure na igigit na nyo. Huwag nyo munang ipupush pa ba ng husto. Iangat nyo lang. Na nasa middle dapat yung butas na yun para malagay natin yung bulitas. So, yan. Ikakabit na natin to na isa-isa mga pops. And then, lagyan natin ng grasa. Yan. So, yun. Tatlo yan, paps. And then, nandyan yung ruler niya. Dapat, nandun pa rin yan. Yung um, alin yung tinanggal natin, ganun pa rin yung pagbabalik. So, ito yung grasa. So, kakabit na natin yan. So, yan. Kumuha lang tayo ng grasa. And then, long nose ulit. Long nose, mga paps. So, kabit nyo lang yan. Yan, no. Oh, Nagagalaw yan, paps. Ang nakalak lang dyan, yung itong ating, ano, yung para ruler na bilog. So, lagyan natin ng grasa para medyo maganda yung kanyang ikot. So, yan. High temp yan, Pops. Mga Pops, high temp. Top 1 yan. Mura lang yan sa mga shop. Mga 20 to 25 yung bentahan nila dyan. So, ilagay natin lang to. So, gitna natin mga Pops para mas maganda. Pagkita nyo naman yan. I-center nyo muna yung butas para mas madaling ipasok. So, ipasok lang natin yan ulit doon. And then, pag nakita ang pumasok, ipush lang natin. Yon, pasok na. So, ganun din, same procedure lang 'yung mga susunod na bulitas natin mga pups, 'yung lock. So, clip ulit natin, lagyan ulit natin ng ating grasa. Lagyan natin ng mga grasa mga pups 'yan. Okay. Lagay lang yun. Swak na and then push lang ulit. No, smooth lang 'yan pag na-shoot na natin sa butas niyan saglit na saglit na yan talaga mga paps ayan center lang natin to medyo pumalag ayan. and then push oops all right so yung isa naman ganun pa rin paps basta kung anong tinanggal natin nung una ganun pa rin ang pagbabalik wag na wag wala kayong kakalimutan diyan once na may nakalimutan kayo chak kaka problema pang gilid nyo mga paps so yan mas masarap ayusin yung sarili mong motor esa ipaayos natin na ano sa iba na yung iba tsamba lang pero yung iba magaling kaya yeah, tsambahan tayo sa shop na mapupuntahan so yan yan lalagyan natin to ng grasa dito sa may mga pang slant, slant na yan, mga paps kasi ano pansin nyo umi paikot yan ganyan ang ikot nya paps hindi yung baba baba taas lang ganyan talaga yun parang pa lang so lagyan natin ng grasa yan mga paps para mas maganda yung play nya So ito na yun Pops oh. So nalagyan na natin ng grasa Lagyan lang natin yan lahat And then laro-laroin lang natin Para lahat ng portion nya dun sa loob So madaanan ng ating grasa Yan oh. Ikot-ikutan lang natin lagi And then make sure na wag na wag na wag malalagyan niya gitna na yan kasi pwede may tendency na pag nalagyan niyan yung ating belt is dudulas so yan ikot-ikutin lang natin yung mga paps. and then lagyan natin ng grasa yan, ito yung lock natin mga paps. So, pahidan din natin ang grasya doon sa loob nya. Hindi sa labas pa mga paps sa doon sa loob. And then, ilalagay lang natin yun at ipupush natin. And then, paikot lang din ang paglagay nito. So, kung paano tinanggal, ganun lang ulit din mga paps. So, yan o. Oh. Tanggalin natin doon yung mga axis. And then, after natin malagay ito mga paps, punasan natin yung mga sobrang grasa doon sa gilid niya kasi baka maglabo-labo pag tumakbo yan magtalsikan doon sa loob so yan ipupush lang natin yan mga paps napaka simple lang yan and then push ikot push ikot lang yan oops okay na and then push lang natin isagad natin yan paps kasi yun ang talaga dapat nakasagad yan kasi dyan natin nilalagay ang ating center spring mamaya mga paps Alright, yan. Punasan na natin yan mga paps. So, yan o. Laro-laroin lang natin. Oops. Yan. So, maganda na yan mga paps. Pag maganda na yung laro, madulas na. So, saka natin ikabit yung ating mga center string. So, okay na. Punasan natin lang yung mga excess na grasa. Para hindi tumalsik sa mamaya pag tumatakbo yan. Kasi may tendency pag pabilis ikot nyo, baka magtalsikan. So, ito yung ating clutch string ah, uh, clutch lining para sorry sorry clutch lining to so punasan din natin yan na make sure na hindi rin magkakagrasa yan so ito yan oh pag kung gusto nyo ating uh, ilihahin nyo lang niyang konti yan mga paps tanggalin nyo lang yung itim na yan huwag talaga yung lihan liha kasi baka maubos yung lining nyo so konting liha lang konting liha para hindi natin mana yan hindi, hindi dumulas doon sa bell natin so, madali lang naman yan yung paglagay niyan mga paps kasi ano lang yan eh yung parang yan may ay yung hulmahan kumbaga pag pinasok natin yan ulit dun sa ating torque drive na may bearing yan o oh, ito yung mga lock At make sure na hindi yan maluwag kung magbubukas kayo yan kasi talagang pag maluwag yung mga lock tatlong lock na yan so sobrang dragging na motor nyo di maganda ang kapit ng lining natin so arangkada pa lang garalgal na yan so yan make sure lang mga paps so yan experience ko na yan lahat sa So ikabit natin.